Guys, first time ko pala makakaon ng Jollibee guys. Alam niyo ba guys, sobrang lipay ko ngayon. Kasi first time ko pa pong makakaon ng Jollibee guys. Ito guys, kumakaon ako ngayon ng Jollibee guys. Ito yung sudan ko guys, oh. Kain tayo guys. Ngaon tayo guys. Ganito pala yung ano no, putos ng pagkaon ng Jollibee guys no. Jollibee guys. Grabe, sobrang lipay ko talaga guys. Ngayon ako nakakaon ng Jollibee guys. Ito yung ano niya guys. Ito yung lubanan niya guys. Ito yung guys, oh. Kaon tayo guys. At ito yung manok guys. Yung fried chicken na baboy guys. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Ngayon na ako nakakaon ng Jollibee jud guys. Kain tayo. Sino may nagtanaw? Hi Dol. Sino ka Dol? Shout out sa'yo Dol. Hello Dol. Kain tayo Dol. Makaon tayo Dol. First time mo makaon ng Jollibee Dol. Shout out sa inyo dyan. Shout out. Shout out sa inyo guys. First time ko po makakaon ng Jollibee guys. Ang lamig pala ng Jollibee guys. Ang lamig pala ng Jollibee no. Kain tayo guys. Oh, gravy niya guys. Malamig talaga guys. Ang lamig ng gravy nila guys. Kain tayo guys. Sarap Jollibee guys. Ay. Sarap ng Jollibee guys. Sarap talaga ng Jollibee guys. Ay. Sa kaduway ko dito sa kalibutan guys. 30 years. Ngayon ako nakatilaw ng Jollibee guys. Ayun guys. Sarap guys. Sarap pa eh. Thank you pala sa naghatag ng Jollibee guys no. Inorderan lang ako ng aking ano guys. Yung aking supporters guys. Sabi niya kumain ka ng Jollibee. Kain tayo guys. First time ko talaga makakaon ng Jollibee guys. Kain tayo guys. Jollibee. Shout out sa'yo Dol. Sino nagtanaw dyan? Shout out ko sa napugos og tanaw. Uy, dalawa na yung nagtanaw. Shout out sa inyo dyan guys. Ngayon tayo guys. Ngayon tayo ng Jollibee guys. Ngayon na ako nakakaon ng Jollibee jud guys. Ang lamig pala ng Jollibee guys no. Ang lamig. Lamig talaga guys. Shout out ko sa inyo, 3 viewers. Shout out Dol. Shout out sa inyo guys. Jollibee guys. Ang lamig ng Jollibee guys. Hello. Ito yung fried chicken na baboy nila guys. Oh, ang lamig guys. Alam nyo ba guys, na kapag uusapin mo ito, magkuto-kuto sa iyong baba. Grabe guys. Thank you pala sa naghatag sa akin ito no. Alam ko ma'am, kita ka ngayon dito ma'am. Salamat sa iyo ma'am, sa gihatag mong Jollibee ma'am. Thank you ma'am. Salamat pala sa mga nandyan. Shout out sa inyo guys, sa mga nandyan. Shout out. Ang lamig ng Jollibee. Salamat talaga sa nag-sponsor nito guys. Salamat. Oy, shout out ko 9 viewers. Shout out sa inyo guys. Salamat sa nindiri guys. Kain tayo ng Jollibee guys. First time ko pa pong kumain ng Jollibee guys. Salamat sa nag-sponsor sa akin. Thank you so much. After 30 years ko dito sa kalibutan, ngayon na ako nakatilaw ng Jollibee. Thank you so much ma'am. Alam mo ma'am, alam ko. Salamat. Salamat ma'am. Ginoo na lang yung ano sa iyo ma'am, magbalos ma'am para
sa iyong kamaayo, ma'am. Thank you so much, ma'am. Kain tayo Jollibee, guys. Kain tayo, guys. Ang lamig ng Jollibee, guys. Oy. Shoutout ko, 5 viewers. Shoutout sa inyo, guys. Manyapon na din kayo, guys. Kumain na kayo dyan, guys. Ang lamig ng Jollibee, guys. 11 viewers, shoutout. Salamat pala no sa mga nandito nyo. Shoutout. Salamat sa nag-sponsor ng Jollibee ko. Pinatilaw na talaga ako ng Jollibee. Ma'am, kung nakitaan mo man ito, ma'am, salamat sa iyo, ma'am. Kain tayo, guys. Ang lamig ng Jollibee, guys, oy. Thank you so much, ma'am. Thank you, ma'am. Ang lamig. Thank you so much. Thank you so much po sa lahat. Thank you po. Sana pagpalain po kayo sa naghatag sa akin ng Jollibee. Ang lamig, guys, eh. Thank you, Lord. Kasi nakatilaw na ako ng Jollibee, Lord. Shoutout sa inyong tanan, guys. Shoutout na inyo, ha. Shoutout, guys. Shoutout. Ayun na talaga ako natilaw ng Jollibee, guys. Ang lamig ng Jollibee, guys, eh. Ang sarap ng Jollibee. Ang lamig ng Jollibee, guys. Jollibee. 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 Gravy, guys. Ang lamig ng Jollibee, eh. Ang lamig ng Jollibee talaga, eh. Jollibee is the best. Ang sarap ng Jollibee, guys. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nakatilaw na talaga ako ng Jollibee, Lord. So yun lang, guys, no. Mag-iin ako, guys. Salamat kayo sa mga nagtanaw. Kahit napugos lang kayo. Salamat kayo ninyo, guys. Salamat, guys. Salamat, guys. Mag-iin ako, guys. Thank you, guys.